Oh, sa head ng Nika sa Pilipinas. Kayo pala nagpadala kay Cecil Villoria sa Timor-Leste at may kasama siyang tatlo, hindi pala apat na una kong nasabi. So, apat lang pala sila lahat. Anyway, ako yung nahiya sa ginawa nyo. Dahil para sa akin, bastos yung ginawa dahil hindi man lang nagpaalam sa gobyerno ng Timor-Leste. Gumawa kayo ng underground search operation in a foreign land. Sabay nag-coordinate kayo sa isang civilian intelligence network. Alam nyo, nakaka-insulto yun sa mga taong nagpapatakbo ng gobyerno ng Timor-Leste. Dapat hindi nyo ginagawa yun. Anong karapatan nyo manghimasok sa pamamalakad ng ibang bansa, di ba? At anong karapatan nyo na i-monitor yung mga galaw ni Congressman Teves? Isa pa, wala naman akong red notice sa Interpol. Wala nga akong kaso eh. Ni Blue Notice, wala rin yata ako. Sinubukan nyo pa may pagtransaksyon ng extradition. Uy, tandaan nyo, walang extradition treaty ang Timor-Leste at ang Pilipinas. Huwag kayong gumagawa ng mga ganyang deals underground. Huwag kayong mag-astig-astigan, mga bossing. Hindi super. Parang na tayo nag-aasta na superpower. Diba? Alam nyo, kung ako sa inyo, ayusin nyo na lang yung bansang Pilipinas at tulungan natin ang mga Pilipinong hirap na sa kanilang buhay. Ay nako, puro na lang kayo pakikialam. Hindi ko alam kung utos to ni Bonjim, utos to ng mga tropang iwi. Again, yung ginawa ng mga tropang was to me stupid, very disrespectful to the Timorese government, which I highly respect. Kaya ako bilang isang Pilipino, ako yung nahiya sa inyong ginawa. Anong pakiramdam nyo kung may pumasok dyan ng mga foreigner makialam sa gawain ng Pilipinas? Di ba bastos? Huwag kayong mangbabastos sa ibang bansa. At lalo na huwag kayong manggagalaw ng mga tao na wala namang kasalanan. So yun lang. So dapat ayusin nyo yung mga galaw nyo. To me, as a Filipino, ako yung nahiya at sobrang bastos yung ginawa nyo sa isang foreign government. Yun lang.